Ayan. So, I'm almost done with my landscaping here at the my underdeck. Nilagyan ko siya ng river rocks ang tawag dyan. Ayan, sa amin, pinupulot lang to sa ilog dito, binibili. So, bumili ako ng 12 bags. Inilagay ko siya dyan sa ilalim ng aming deck para hindi siya putik kapag umuulan. Kasi yung aming alagang aso, pumupunta siya dito at kung ano-anong ginagawa niya dyan. So, para mas malinis tingnan, ayan, nilagyan ko siya ng bato. So, umorder ako sa Home Depot ng edging, yung panlagay sa gilid. Ayan. Pero, unfortunately, hindi pa siya dumadating. Or, hindi pa ako nakaka-receive ng email para pick upin yung items. Kasi, hindi pa rin kami pwedeng mag-in-store shopping dito sa Toronto. Lahat ay it's either order online or curbside pick up. So wala pa ako nare-receive na email para pick upin. So wala akong ginagawa ngayong long weekend, kaya nilatag ko na lang yung mga bato. Saka ko na lang isusunod yung edging at saka para ano pa siya, ipapantay ko pa yung mga bato na yan. Alright, so that's it for today. Ito yung mga nagawa ko. So naging productive naman ako ngayong araw na to. So yan. So initially, I put patio slabs underneath the deck, but it's not enough to cover the dirt. So I have decided to put some river stone under deck. So I put the with fabric para hindi makalampas yung hindi lumampas yung mga weeds or anumang insect or elements na galing sa lupa. Saka ko binilagay yung mga river stones at saka ikinalat dyan sa ilalim ng deck. So medyo masakit sa katawan kasi yung isang bag ng bato ay it weighs around 30 or 40 kilos maybe. Napakabigat niya. 12 bags. So hard labor talaga. After 2 days, naka-receive na ako ng email na ready for pickup na yung edging. So yan, ilalagay ko siya doon sa pinaka-edge ng with fabric. Yan. Kailangan siya para hindi lumampas yung mga bato doon sa ilalim ng deck. Para nandun lang siya. So this is the color of the river stones once namabasa siya.
gusto ko yung combination ng kulay niya, iba-iba. Yan, mukha na siyang malinis at wala nang putik dyan sa ilalim ng deck. So, naging project ko naman next ay yung pag-remove ng patio slabs dyan sa may hagdanan ng deck namin. I-remove ko siya kasi hindi siya pantay-pantay yung mga patio slabs. Medyo mabigat din yan kasi parang nasa ano yan, 10 kilo siguro isang peraso. Ang bigat niya. Tapos yung 24 by 30 na size na patio slab, siguro ang weight nun ay mga 30 or 40 kilos din ang bigat. So nilinis ko yung section na yan kasi palalakihin ko. So ile-level ko din yung lupa. Tapos lalagyan ko din siya ng screener, yung parang mga maliliit na batong buhangin para medyo magpantay yung mga patio slabs kapag inilatag na. Tapos lalagyan din natin ng weed fabric para walang weeds or walang tutubong damo, hindi lalampas yung damo doon sa ating gagawin na DIY na patio. So yan, medyo mabigat. Hard labor talaga dito sa Canada. Puro do it your own kasi napakamahal kung ikaw ay kukuha ng mga contractors. Well, I'm not against to get any contractors or professional landscaper or doing interlocking. This is just my choice. Kung kaya ko rin lang naman gawin, ako na lang gagawa para makatipid. At saka yung mga patio slabs na yan ay kinuha ko lang yan or binili ko lang at a very minimal cost sa marketplace. So hindi ako gumastos ng malaki para sa paggagawa ng DIY patio ko. So as you can see, I'm also putting the edging or garden edging para hindi lalampas yung mga bato sa sides. Ilalagay ko. So ito, maglalagay ako ng patio slabs para dito sa aming maliit na backyard kasi putik lagi, kaya lalagyan namin siya ng patio slabs cement. So as you can see, I also put here the wheat fabric para hindi lumampas yung mga damo or anumang weeds na tutubo dyan. So na siya, masasala. Ayan, lalagyan mo siya ng clip para hindi lumampas or sumabog yung mga bato. So nilagyan ko siya ng screener or yung parang maliliit na buhangin para mag-level yung ating ilalagay na patio slabs. Hindi siya mabigat kasi kailangan mo siyang pantayin. Actually, some of them are not level but not perfectly level. Hindi naman ako professional para gumawa nito, pero masaya na rin ako sa kinalabasan ng aking DIY na patio. So nilagyan ko din siya ng
Ang tawag dyan ay crushed marble. So kulay puti. Binili ko din siya sa marketplace. Yan yung mga excess na sobra ng mga nagla-landscape. So ginagawa nila, binibenta nila at a lower cost. So naka-bargain talaga ako din sa ano na yan, sa crushed marble na yan, kasi mahal siya kung bibili mo siya sa hardware store. So this is the fruit of my labor. Yeah. Aking patio stones. Hindi ko pa nalalagyan ng edging kasi hindi pa dumadating yung order ko from Amazon. So, lalagay ko na lang siya dyan sa gilid. Yeah. Tapos may mga mancha yung aking linisin ko na lang siguro yan. I-scrub ko na lang. Major job is done. So linis